Okay, kuha naman yung tools sa likod. Tools. The Mitas. Tinitignan ko pa tong gulong natin. Oh. This is new. Ano ba yan? From Mitas. Alam mo kung bakit? Ngayon lang nakakita ng gulong na hindi made in Asia. Usually, Indonesia, Malaysia, Thailand, China. This one is from parang pageant. Slovenia. Slovenia. Parang nalam mo ah. Slovenia. Okay. Saan ba yun? Sa Europe kasi yan. Central Europe. Central Europe. Yes. Napanood ko kasi yan eh. Sabi yung Slovenia daw is one of the most peaceful countries in the world. Peaceful country? Talaga? Yes. So, yun. So, maganda mag-stay dyan. Wow. Ako may question pa. Alam mo kasi pag bumibili ako ng gulong, gusto ko alam ko kung kailan siya ginawa para alam ko kung bibiling ko ba o hindi na. Kasi ang gulong, lifespan, 5 years. Oh. So I wanna make sure na ang pinili ko ay bago. Sabi nila, nandito daw. So paano ko malalaman? Manufacturing date. So kailan siya ginawa? Saan ko makikita yun? Ito. Yan. Ano yan? 0318. 0318? Ano ibig sabihin na 0318? Sabihin, first two numbers, yun yung week. Ibig sabihin, number of weeks of the year. So ibig 18? sabihin, yung 03, ano siya, third week. Of January. Third week, ibig sabihin nasa January siya. So ibig sabihin ito ay January 8, third week ng January. Yung 18, yun yung year. So ibig sabihin, third January 3, third week of January 2018. So this is new. Bago yan. 2018 lang to. Huli ka na. Kunin mo na yung tools. Dumi yan ha. Baka mo na dito.